guys. Ngayon guys, wala mo nang kain-kain si Bilay kaya guys, kasi walang loto, walang ulam. Hindi nakapamalingki. Hindi na pumalingki ganito. Ulam may sardinas kami kanina guys. Bukas muna kami guys Bukas na kami magkaon-kaon ba? Kaya yung kusinero ko guys, hindi nakaatong palingki. Kaya busy sa yung business. Sa likod ka naman, oy. Huwag ka munang tumalikod. Ay naku po, mag-vlog pa tayo. Ay guys, hindi ako si vlog. Ayun guys. Yun yung kusinero ko guys. Ay, matulog ako yun. Sabok-sabok sa ako. Tulog na daw siya. Sa ano pa, maaga pa nga guys. Matutulog na aga matulog. Tapos dugay naman mata. Ay, huwag ganun. Walang tulugan. Bitaw guys, kumusta naman kamo din sa Cebu? Kumusta naman ako mga parente din sa Cebu? Hiningaw na kayo sa inyo di ay kay sahon man nga naman taning kuhan pandemic karon. Naamon kuhan last year ata yun, April sana yung flight namin, April 12 niya, hindi natuloy. Kasi yun na nga. April 12 pala. Hindi natuloy kasi yun na pandemic. Mag-isang taon na tayo ngayon. Ngayon, mas lalong dumami. Diyos ko, Maria. Ayun, lockdown na naman kami ulit dito. Wag anak, masakit yan anak. Sali ka dito sa vlog. Tapos na kumain, gusto kong kumain ng huwag mo kainin. Ha? Anong gusto mo kainin? Sinapay? Kumuha ka doon. Luto ka. Inan ako guys, nag-lockdown, nagkaon. Bilbil lang naman ko guys. Nanay, gini magkatiguang no? Kaya dito nagbilbil ba? Sandal na yung partner ko sa akin guys. Wala daw bubuang, wala daw amaw. Katol akong ulo guys. Kuto, maraming kuto siguro. Tapos, karabaw. Bukas guys, kami, gusto na ako kanang kuhan guys ba? Hindi pa kasi nyo nakita yung kanon nga tapol ba? Kakuhan ba mo ng kanon nga tapol? Masarap yun. Kaya, yun ang sana hinahanap ko kaso lang, mahal ng kilo naman guys. $100 naman ang kilo. Diyos ko po, $1 naman ang kilo. $2. Ano na lang ako guys, magdungag na lang ko kanang tahok. Lamia, bes kanon guys, mais. Sa mga ba, lami, kanon naman mais ko niya, utanag agbati ba na paresag kamunggay, niya kanang buwan niya, ginamos na may sili, may kalamansi, tapos lamia lagi guys. Ako, kasarap lalo na may kamuti, tapos ang saging dito guys, kasi ang saging dito sa probinsya kasi, hindi siya ahat at pagkaguwang, dire kay, saan naman ang saging dire, sa linghod, putlon man. Ba? Magkamuti dire, perting mahala, tag 60 kilo, samantalang sa amin, tag 20 rang kilo sa probinsya. Sus, ginoo ko guys. Tapos gimingal ako puto nga balanghoy ba? Ang lamihan ng pagkaon dito sa probinsya guys. Ay! Ano ba yan? Wow! Malamig na guys. Kanina napakainit. Grabe ang init dito. Summer. Yun. Meron naman palang ganyan eh. Dapat ganyan na lang ginagawa natin. Dito pa anak. Gutom ka ba? Ha?
Ilang plato mo naubos kanina? 2 plato, tapos gutom pa. Yun ako, kasi lison ng makurantin ta guys, kaya magkauna-una ang tagdautan. Dautan katawa. Tanwa mo ka? Tingin-tingin ka man. guys. Ano? Ay guys, kumusta naman mo diha guys? Uy! Diya sa kuan ba? Diya sa Pinamungan. Kumusta naman mo diya sa Pinamungan? At saka diya sa Lahog. Akong kaliwat diya sa Lahog. Kumusta naman yung taon mo diha? At saka yung ano ko diha, yung mama ko nga adik sa bullroom. Sila bullroom. Yeah, yung kapatid ko sa sa Midilin. Kumusta naman taon mo diha, day? Lalo-lalo na akong tiya in town. Tiyain. Diya sa Cebu, sa Sambagong, Busay, Pinamungahan, Cebu. Lalo na yung anak ko diyang makulit na pasaway. Sige lang, internet. Ay, matulungan mo naman yung lula mo diya, yung apuhan mo. Di kayo magsige ka lang diya, internet. Walay may mo, sige internet. Nako po. Wala. Si Ming, si Kibol, marong nanawag. Meow! Dugay pa, 6 minutes pa yan. O yung mga subscriber ko, maraming salamat. O Eric TV. Tsaka si Maymay Vlogs. Si Barkada Chan. Si Ustad. Si Roger. Si Talavera. Halabira. Halabira. Si Tony Labrusca. Si Kidsa Pamanto diha. Una, si Kibul nga. Nandito na. Andandanin mo. Nandito. Dan, buksan mo lang konti para makapasok sa Iban. Ganun lang yan. Ay, sara mo, wala. Doon daw. Puntahan mo doon. Yung pinangga kong iring ba. Salamat kayo sa inyong pagpunta. Kaya sino pa yun kay Alkisar? Si Alkisar, si Susit Alkisar. Uy, taga sa amin yan. Yan ang may-ari ng bahay. Bahay ni Kuya. Andyan? Tsaka, maraming salamat. Marami pa akong mga followers kasi hindi ko lang nalista yung iba. Puro na lang ko lista pero way nahimo. Lista lang ng lista. Umiyak talaga yung ko. Yung pusa ko. Kaya yun lang guys, kay Mama Sulingling. Puro lang burrong. Di anak ko sa TV, ma. Naman, na ako sa TV, ma! Na ako sa TV! Madlong ka man. Oy, binabati ko pala diya ang akong inahan, diya sa Lahog Apas. Kumusta mo diya? Ma, nana ko sa TV, tanawa ko ma. Gwapa ko. Buwa. Bot. Gusto ni kaon ba kay walay mai-upload. Kumusta sa akong mga silingan diya? Mingaw ni ko ng kuano, parang alam mo ba, yung alam mo nga sa mga butong alam mo, amura man ang kamayan, yung sukar nga pula, nagbutang nga, lami na kayo na siya guys, ay yung kamay bitaw nga pula, butang lang sa butong, lami, uy, pero diri kayo sa usalay butang, uy, lami, butang nga magatas, uy, naman na,
Maho na. Bong laway. Saan ba? Ayan lang guys. Eh, wala man tayo makuan karon guys. Lockdown naman tayo ngayon. I hope so. I hope so. Na mawala na ning ano yung lockdown natin guys. Balik na tayo sa normal ba? Kahit saan tayo magpunta. Uy, ano ba yan? Bakit mo binubuksan yan? Hindi, baba, ano pa, lalabas pa ako kasi magpi-pray pa ako mamaya. Bago ako matulog. Ha? Lalabas ka? Magluto ka? Okay. Baba, dito ka doon. Okay, buksan mo. Iurong mo konti. Masira yung view ni mama. Ayan, sige. Ayan. Akong anak guys nga. Silag kaon. Gutom ko na siya. Magluto na naman ko. Kakakain lang guys. Magluto na naman. Pero maganda. Okay na yan guys. Kasi di mo kaon, di ba? Di ba kayo mga nanay, ganun din kayo. Masaya kayo pag yung anak nyo kumakain. Pag hindi kumakain yan, mga problema na kayo. Kaya ayan lang guys. Kaya katulong dunggan guys eh. Namin yung mga atuli. Daghang atuli ba? Kaya yan lang guys kasi samahan ko pa yung anak ko doon sa baba kasi magluluto daw siya. Nagutom siya kaya. Yan lang guys. See you the next vlog guys ha. See you the next vlog. Bye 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 bye.